Hello guys, ito ulit si Mike Padua mula sa Naga City, Philippines upang ibigay sa inyo ang pinaka-latest update. Ito po ang weather analysis ngayong araw po ng Biyernes hanggang Linggo, Setyembre 13 hanggang 15, 2024. At ngayon po ay tinatawag nating Friday the 13th. At ngayon din ang araw kung saan magsisimula na po ang procession ng mahal na ina, Nuestra Señora de Peñafrancia, our Blessed Virgin of Peñafrancia, Our Lady of Peñafrancia. Na yun pong araw na ito ay ang Traslasyon Procession. Magsisimula po sa Peñafrancia Shrine hanggang sa Metropolitan Cathedral. Dadalhin po doon si Mahal na Ina. So yan po ang pangkaraniwang yearly annual festival ng Peñafrancia. 1 week po yan hanggang sa next Saturday naman from Cathedral, Metropolitan Cathedral. Dadalhin po yan sa Naga River, sasakay sa malaking boat at dadalhin po doon sa Basilica Minore, bahay po ni Mahal na Ina. So ganun lang po yan. Magkakaroon ng fluvial procession na tinatawag. Fluvial procession na yung darating pong September 21. At so far, mukhang maganda ang panahon for next week. Lalo na po sa Friday, Saturday, magpa-participate ang weather at magiging good ang weather. So ito mga ulan na ito na experience natin, ngayon lang po itong araw hanggang sa Miyerkules. Dahil po, aside from Bibingka, mayroon pa pong isang mag-form roughly 500 kilometers northeast ng Naga City. At bibigay natin sa inyo ang pinaka-latest niyan mula sa European model. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. At isa sa mga pinakamagandang hotel sa Rion Bicol at ng Naga City, ang Avenue Plaza Hotel. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon, simulan na natin ang pinaka-latest GovSat. Ito yung latest na ginawa natin kagabi o kaninang midnight. And then, yan po si Bibingka. Nasisira po ang kanyang sirkulasyon. Mamaya papakita natin kung ano nagkakos niyan. At nagkakaroon po na yun ng monsoon trough. Ito po ay mga cloudiness po dito. Magka-create po ng mga thunderstorms na po sa iba't ibang bahagi po ng Luzon kasama po Metro Manila. Subalit sa Kabikulan, Mimaropa, Visayas at Kanlurang Mindanao, kasama rin po ang Katimugang Mindanao, ay magkakaroon po ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan na may pagkidlat at pagkulog. Ito po ay dahil po sa pag-ibayo ni Bibingka ng hanging habagat. So si Bibingka na yon dito sa ating GovSat, 195 kph pa lamang, but nagsisimula na siyang humina sa mga oras na ito. Isa na lang po siyang tropical storm, 75 kph, dahil po may sumisira sa kanya. Explain natin in a short while. So yan po ang habagat. Mag-maintain po ito hanggang sa darating pong Miyerkules dito sa bahagi ito ng ating kapuluan. Itong fast animation, so nakikita po ninyo ang medyo hindi magandang circulation na yon ni Bibingka, which is very good. At nagsunod naman po lahat ng computer models at hindi po ito magkakaroon ng direct effect sa ating bansa. Subalit na yan po, inihila niyang bahagya at quasi-stationary ang habagat dito po sa Bicol, Visayas, Mimaropa at Kanlurang Mindanao. Ang iba, umaabot na rin dito sa may western sections ng Southern Luzon, but mostly part pa rin yan ng tinatawag nating monsoon trough. At mapapansin niyo, parang may umiikot dito. Yan po yung tinatawag nating upper level low. Low pressure po yan, around 20 to 50,000 feet. Ang tawag po natin dyan sa technical term ay yung tropical upper tropospheric trough. Ang ibig sabihin po niyan, yung low pressure na cyclonic ang circulation nasa 25 to 50,000 feet at sa low levels ay nagkakreate po siya ng anti-cyclone.
Ang ginagawa nito, nagka-create po ito ng counterclockwise winds na tuyo papunta po sa sirkulasyon nitong si Bebingka, kaya nasisira yung kanyang dito, itong side na ito nasisira. Hindi siya nakaka-fully organized. So, ganyan po talaga karamihan ng mga bagyo kapag malapit na malapit sa isang TUTT. Pero kung ang TUTT ay medyo malayo, nandito siya, mag-create po ito ng mga ganitong ulap. So, pwede siya mag-intensify ulit. Ganyan yung nangyari kay Oleng noong 1998. Nung nasa formative stage, hindi siya nakaka-develop. Hanggang umalis yung TUTT o nawala o natunaw, saka siya naging super typhoon. So, ito, inaasahan pa rin maging isang ganap na typhoon pagkalampas ng Okinawa, at itong area po ng Shanghai sa Eastern China ay mukhang namimilig ko na naman sa isa na naman pong Category 1 typhoon, kasi yan po yung forecast. Dahil pag nag-fill in na po itong TUTT, buwelo na po siya at magkakaroon ulit ng warm moist air, makawala yung dry air intrusion mula sa TUTT at lalakas po itong si Bebingka. Pero wala na tayong problema dyan kasi nasa labas naman po yan ang ating kapuluan. Itong habagat ay patuloy pa rin magkakaroon ng efekto. At dito po sa line nitong monsoon trough, meron magpo-form dito na isang LPA dito sometime Sunday or Monday. At mag-rapid intensification into a tropical storm. So, bibigyan natin mamaya yan sa ating mga wind forecast. Ito muna yung zoom in satellite animation mula sa windy.com. So, nakikita ninyo, kulang ulap dito, but nagsisimula na naman po siya mag-reorganize itong si Bebingka. At kapag pumasok po ito ng Philippine Air Responsibility, bibigyan po ito ng pangalan as Ferdy. So, ito yung sana naging Hener, but hindi naman naging bagyo yung isang LPA na tumama sa Shanghai a few days ago. So, ito ang magiging Ferdy. Itong posibleng mag-form dito sa may east of Luzon, ang posibleng maging Hener. So, yan po ang babantayin natin early next week. So, nakita po natin, kung i-zoom natin itong Pilipinas, yan po, napakalawak po itong mga thunderstorm activity sa malaking bahagi po ng Kabisayaan, pati dito sa Mimacopa, grabe po ang mga ulan. Dito rin sa Bicol, pabugso-bugsong ulan dito. At tingnan natin yung infrared, ayan po. So, yan mga dark red na yan black red na yan ng mga kulay, yan po yung mga malalakas na thunderstorms. Medyo watak-watak naman po siya. Hihina, tapos lalakas ulit, mag-form na naman, mag-reform. So, dito sa Bicol, inaasahan po natin mga pag-ulan ulit sa hapon o gabi. Sana hindi naman po siya kalakasan. Sana yun, meron tayong mga light, drizzle to light rain. Sana ganun lamang po. Dahil po maraming maapektuhan po mga pilgrims at mga dadayo sa procession mamaya. Mga 1 to 5 usually ang start ng traslasyon. So ito yung track ng lahat ng Asian agencies na nagmo-monitor kay Bebingka. Ito po yung Philippine Area of Responsibility. So, gaya ng sinabi ko, for the past few days, papasok po siyang bahagya ng Philippine Area of Responsibility. Pwedeng mamayang hapon o mamayang gabi. Then after 6 hours to 8 hours, lalabas ulit ito ng Philippine Air Responsibility. So, bibigyan po ito ng pag-asa na pangalan na Ferdy. But after 1 or 2 bulletins, out na siya. Okay? In 48 hours, dadaan na po siya sa may Okinawa. And then, in 72 hours or by Monday morning, September 16, landfall na po siya sa may Shanghai area. So, dito, ang forecast ng Joint Typhoon Warning Center ay mukhang magiging typhoon po siya, Category 1, roughly between 120 to 130 kph. Ang bilis naman po ang kanyang takbo, nasa 30 kph, kaya para siyang sports car na bumubulusok dito. Sobrang bilis ng kanyang takbo. Dadaan po yan sa may northern Ryukyus, northeast of Okinawa, bukas ng gabi. At yan, magiging typhoon po siya dyan. Now, sa ating rain forecast, so ito po yung forecast na yon. Mas magiging maulan po dito sa may Palawan, Mindoro, Panay, Western Panay to be exact, Negros, Guimaras, Bicol, meron din po. May mga moderate to heavy rains, pero padaan-daan lamang po ito. At bukas, kita po natin dito, Sabado, patuloy pa rin ang epekto ng habagat.
dito sa may Mimaropa at Western Visayas. Gayon din po sa Kabikulan, mukhang damay din po ang Naga. May 30 to 50 millimeters na mga ulan na inaasahan. Pagdating ng Linggo, okay, mukhang mag-clear ng bagya ang panahon dito sa Bicol. Pwedeng sumilip ang araw. But sa hapon gabi, nandiyan na naman mga thunderstorms. Meron pa rin epekto ang habagat sa may Mimaropa at Western Visayas. At ito na po yung kaulapan ng soon-to-be tropical cyclone, tropical storm na posibleng mamuo sa silangan ng Isabela or Kasiguran o sa may Aurora area. Then, sa Lunes, based sa European model, magiging tropical storm po siya. At dito sa karagatan east of Bicol, roughly 200 kilometers away, mukhang malakas po dito mga ulan. More than 100 to 200 millimeters ang rainfall. Dito po sa Bicol, okay pa naman. 16-15 millimeters lang po ang 24-hour rain. But dito po sa may western sections po ng Visayas at Mimaropa, patuloy pa rin na mukhang nasa 50 to 100 millimeters ang ulan. So, very risky sa flooding at landslides. At kung i-move natin sa Tuesday, akit na po yung posibleng maging tropical storm Hener papunta sa Batanes, Taiwan area. So itong formation na ito ay nasa 50% probability as of this time kasi medyo malapit na po ang Monday. So babantayin po natin. So magpapaulan po yan sa Cagayan Valley sa Tuesday. Okay. Sa may northern at eastern Cagayan, doon exact ang posibleng rainfall. Dito sa atin, patuloy pa rin ang epekto ng habagat. Lalo na po sa may Mimaropa at Western Visayas. And then, by Wednesday, nandun na po siya sa may tapat ng Batanes. And then, may 50 to 100 millimeters na ulan pa rin sa may Batanes, Mabuying Group of Islands, at northern at eastern Cagayan. Kasama din po ang easternmost part ng Isabela. Habagat pa rin po dito sa may Mimaropa at Western Visayas. At mukhang aabot na rin sa may western sections ng Cavite, Bataan at Batangas. Bicol region, sa may western coastal areas like Pasacao, Balatan, Cagay, may mga Del Gallego kasama din, may mga inaasahan din mga occasional monsoon rains dahil sa habagat. Now sa Thursday, Friday, hanggang Saturday next week, all clear na po ang weather. Maganda po ang panahon sa Bicol region, especially here sa Naga, na yan po ang pinaka-crucial, yung last leg ng Peña Festival, yung pagdala ni Mahal na Ina, Birhen ng Peña mula sa Cathedral hanggang Basilica Minore via boat ride. Okay, yung tinatawag nating fluvial procession. Okay, sana it will remain this way. So, ito yung wind forecast. Forward na natin. So, hanggang sa darating pong Sunday, may mag-form po dito. Actually, dalawa po siya. Yung isa, nasa labas ng Philippine Air Responsibility, dito siya mag-form. Ito naman isa dito sa may east of Northern Luzon or Central Luzon. At ang kanyang tracking po ay paakyat. So, pagdating po ng Monday, mag-reorganize po siya. Mag-form po siya dito, 500 kilometers northeast of Bicol. At itong isa naman po mag-form din at ito ay patungo sa Southern Islands of Japan. Babantayin po natin ito sa any sudden change ng mga tracking at formation niya based sa European model. At sa Tuesday, ito po ay aakyat patungo sa Batanes, Taiwan area. Yan, kita po ninyo. Sa Miyerkules, nasa tapat na po siya ng Batanes. Posibleng maging category 1 typhoon or severe tropical storm. So, mahangin po dito sa atin, mapresko. May mga padaan-daan lang pong mga ulan dito sa Bicol, while dito sa western sections of Visayas at Mimaropa, patuloy pa rin ang mga on and off rainfall. So, risky po sa flooding. Thursday, landfall na po yan sa may Taiwan. And then sa Friday, sa may China. So, itong forecast na ito na more than 5 days ay highly uncertain pa po ito. Pwede pa pong magbago.
So, babantayin po natin ito for the next 3 days, itong posibleng panibagong storm na pwede mag-form sa east ng Luzon. Hopefully, sana hindi matuloy kasi ang American model ay walang sinasabi. Although, meron din po, yan, no? Nandyan na rin, pero matutunaw po siya. At mukhang meron dito sa labas ng Pilipinas ang mag-form. Yun yung parang nakatutok doon ang American model. But again, pagdating sa reliable computer models, ang inaasahan po nating talagang good performing model ay yung European model. Grabe ang dami pa rin mag-form. Hanggang September 21, 22, hindi natin pinapansin yan. More focus tayo sa European model dahil sila yung leader pagdating sa mid to long range forecast. Although, pwede pa rin magbago, so malalaman po natin yan pag malapit na. So, yan yung wind forecast. Punta natin wave forecast. And mukhang light to moderate po ang alon sa buong coastal waters ng ating bansa. Magiging mas umabot po ng 2 meters dito sa may Sulu Archipelago at west of Palawan na yung araw na ito ng Friday. Lalo na po dito sa may east of Mindanao, ang South Philippine Sea ay mukhang aabot ng more than 3 meters ang wave height, moderate to rough. Okay, mapanganib po yan sa mga sasakyang pangdagat. Lalo na po bukas, Sabado at Linggo, mukhang aabot po ng 3 meters dito sa may east of Bicol ang mga alon. Dito rin po sa may Sulu Archipelago. At dito rin po sa may Kalayaan Island Group, Spratly Islands, mukhang 3 meters or more ang wave heights dahil po sa habagat. At mapanganib po sa mga sasakyang pangdagat, lalo na po yung mga mangingisda, huwag muna pong pumalaot. Dito rin po sa may inland waters ng ating bansa, nasa 1 to 2 meters ang wave heights dahil po sa epekto ng habagat. At sa Monday, ganun pa rin hanggang sa Tuesday, mukhang grabe po ang epekto ng yung posibleng may mag-form po dito potential na bagyo kasi malalaki po ang alon dito, more than 3 meters sa may east ng Pilipinas o sa may East Philippine Sea facing Cagayan, Bicol, hanggang dito sa may Mindanao. So mga panganib po dito. Inland waters, moderate, light to moderate. Okay, pag malalaki po ang mga lansya ninyo, okay lang po. But yung mga maliliit, delikado po yan sa mga malalaking alon. Dito po sa may west of Palawan, umawat po ng up to 3 meters ang laki ng alon. Very dangerous pa rin sa mga sasakyang pangdagat, sa mga mangingisda. So, please take all necessary precautions. Most likely, bubuti ang ating karagatan pagdating po ng September 22 onwards. Okay? So, antabayan na lang natin ang mga pinaka-latest sa wave forecast dito po sa ating weather analysis. At bago tayong paalam, itong latest Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center for the next 2 to 3 weeks. Issued po ito last Wednesday, na kung saan yung ikatlong linggo ay highly uncertain, mababa ang probability, less than 30%. Now, sa week 2, September 18 to September 24, mataas pa rin probability, more than 60% na may mag-form dito na bagyo at pinapakita nga ng European model, meron pang isa next week at medyo maulan pa rin sa area na inafektuhan ng habagat. At sa week 3, which is highly uncertain, September 25 to October 1 or last week of September, meron pa rin 20% probability ng tropical cyclone formation pero pababa na po siya. Okay, hopefully sa buong October, baka nasa phase tayo ng Madden Julian Oscillation. Ibig sabihin, below average po ang mga ulan. Baka konting bagyo mag-form, baka 0 to 1. So, yan po, magkakaroon na naman tayo ng isang buwan na pahinga. But we don't know, okay? Kung stationary ang Madden Julian Oscillation, baka mayroon pa sa October. But let's hope and pray it will remain that way. Okay, so dyan muna natin tapusin ang ating update na yung busy weekend. Traslasyon. Holiday na yun dito sa Naga City. Walang pasok, walang eskwela. Dahil po may traslasyon po tayo, traslasyon procession. At mag-ingat po tayong lahat. At pray natin na sana hindi umulan ng grabe ng hapon.
At magkita-kita ulit tayo na yung darating pong linggo sa another update ukol po sa mga weather disturbances, mga bagyo, at itong habagat. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padawan nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. Viva la Virgen. God bless. At maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aking channel. See you again this weekend.